Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Abi, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question.
Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo sa
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin.
Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama.
At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. Gag! Ay, mo gawa alis. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gagi laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano namula? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas pataas Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo hinahal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako.
gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May May step stroke. and stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yan. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging
Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sound check. Nag-testing na ba si Broski? Ouch. Sino ba yan? Si Gigigil Leia. lang. Si Leia. Halika dito. Ilang taon na si Leia? Broski, napaka-babaero mo. Tapos si third Hindi, kasi malay mo bata si pa. third tong inang Hindi, kasi babaero. malay mo bata pa. Kailangan ng 34 guidance. nga eh. Ay, pwede. Masteral ka, halika. Ang ngayon ah. Hi guys! Ako pa rin po ang inyong Tita Max Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. At syempre, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga comments nyo, sa lahat ng mga chats nyo, especially sa mga OFWs natin na ginagawang stress reliever and pantanggal homesick itong Tita Max podcast. At dahil dyan, syempre may shoutout tayo. Shoutout dito sa nag-reply sa stories natin. Sabi niya, sana po ma-shoutout sa next episode ng Tita Max. Kakasimula ko pa lang today. Pero andun na po ako sa episode nyo ni Uncle Dagol. Thank you so much, Christian Suela. Na-appreciate ko yung mga ganitong messages. So, sobrang, para mag-effort ka, diba, parang kailangan kumain ng time para mag-reply, pero ito nag-effort. Thank you so much. Ito naman sabi ni Soy Bella 17 sa Instagram, I super love this episode, Tita Max. Made me stream December Avenue's music, more podcast po from Japan. So ito yung mga OFWs. Thank you so much. Kinikilig po ako sa inyong mga messages. Hello din kay Tin Rivera, syempre sa ating top 1 fan ng podcast natin. Sabi niya pa, shoutout po. Ito yung isa sa pinakamagandang podcast with December Avenue with Tito Baby Z. Baby Zal, yan.
Sabi ni Lynn Maestrado, hi Tita Max, maraming salamat sa shout out. Sobrang love ko to binge dito sa podcast mo. Thank you, Lynn. Appreciate ko. Hello din kay Mark Minalabag, kay Anna Lorraine, syempre, na super support. Sabi niya, grabe, episode 11 na. Nood ako kay Tita Tanya. Salamat po. Support lagi ako sa iyo, Tita Max. Hello din kay Jeric. Sabi niya, sipag naman ni Tito Zel, kakatapos niya lang sa Cool Pal. Sobrang thank you kasi Jeric nagbe-binge watch and listen ka rin. Hello din kay Miguel Villamor. Sabi niya, more musical guest. Ay nako, kaya ginest ko yung guest ko ngayon kasi nabasa ko agad to si Miguel. Sabi ni Miguel Villamor, more musical guest. Shit, putang ina talaga. Tang ina. Sasabihin niyo, tang ina, bakit mo lang, sana first episode to. Sabi ni Joseph Colomeda, ang galing mag second voice ni Tita, parang songer. Yung ngayon, kaya mag third, fourth, 52 voices. Harmony, kaya niyo pagsabay-sabawin. Nakaka-inlove naman kumanta si Tita Max. Lalo ngayon mag-duet kami. Hello kay Wilbert Cabiles at kay Joseph Padon. Alright. Another special episode na naman po para sa isang special at favorite kong tao. Huwag ka muna kiligin. Ay, wala pa ba? Oo. Kasi feeling ko, BFF kami sa kabilang universe. Yan. Dahil sobrang, yung wavelength namin, yung humor namin, pareho. Hindi ko lang sure kung baka pinaplastic niya ako pinagtawanan. Please welcome the napaka-talented, versatile, our TED Talkerist. And most especially, ang nag-iisang recording artist, singer ng Team Love Radio, Ann Oragon from Bicol, my brewski, Konyo Bicolano! Welcome to Tita Max! Hindi, ito nga, may intro yan. Stop. Huwag kang intro-intro kasi may tamang intro dyan. And to sing. Ay, yan. Eto na, para mapatunayan na musical guest na yung mga susunod. Kasi parang nagsimula, Zel Bautista, tapos pataas ng pataas. Correct. Okay, please welcome to sing Dati Rati. A warm round of applause for Konyo Bicolano. Boom. Ika na. Hindi, sasabihin mo sa akin, bigyan mo ako ng beat. Sabihin mo sa akin. Give me a beat. Hindi, bigyan mo ako ng beat. Kasi rendition ko to special episode to Ang ganda, sobra shit, ang ina. Dati-rati, sabay pa natin. Halloween diba, version? Pinangarap ang lahat. Maawit. May iba. May ganun Every yun. time talaga kino-cover mo, may bago ka talagang taste na binibigay. Dati-rati, sabay pa natin. Ulit. Natatawa ako, may sige, may go. Dararat, dati, dararat, Kaya mo yung rap part. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan. Hindi ko talaga siya memorize. Dati-rati ay... Ito pa. Bukod sa songerist to, at recording artist, kaya niya mag-impromptu ng spoken poetry. Okay. Wag na natin palayuin. Dati-rati, go. Dati-rati nung sinabi mo doon sa may Makati ang kati-kati, pero ngayon ako ay kasama na ni ate. Sabi niya sa akin, halika, ako'y yung parang kiti-kiti. Dahil oo, sabi ko sa'yo. Diba? Diba? Anong sinabi ni Yasmin? Amen. Wala. Anong sinabi yung mango graham ni Yasmin? Ay, totoo yan. Talent ko talaga yan, spoken in poetry. Grabe, di ba? The fact na nag-TED Talk ka ng 3 times, yun yung ano mo, yun yung portfolio mo. Di ba? Portfolio, folder. Yeah. Hello, Brodsky! Welcome to the show! Finally. Congratulations. Ang dami mong sinashout out. At, syempre, Tin Rivera. Syempre. Cookie ni Tin Rivera. Natikman mo na ba cookie ni? Banana. Magkano tinda sa'yo ni Tin? Ay, tinitinda ba yun? Binibigay lang pag sa boys. Ala, bakit pag sa... Tin, bakit gano'n? Okay, go. Thank you, Broski. You're welcome. Broski, ngayon ko lang na-notice. Ang ganda ng teeth set mo, no? Yung teeth set ko, ang dilaw-dilaw pa nga. Tapos hindi pa ako nakakapagpapalit. Pero hindi siya veneers. Oo, rig pa to? Veneers na siya. Veneers. Ang ganda, parang natural siya. Kinagat mo na yan? May kinagat ka. Ang ganda! Hindi, sakto lang. May Medyo shoutout ka sa dentist mo? bawal pa Okay, bawal pa. Oo. Hello, I love you, Doc.
Uy, no? Kaya pala bawal. May sometimes pala sila. But thank you. Oo, di ba sinabihan kita, broski, pag nag-podcast ako, gusto ko i-line up sa mga guest. Looking forward ako, but at the same time, natakot ako. Kasi nakita ko Bakit? yung marketing, yung branding nung Tita Max mo. Sexy. Oo, tapos parang ilalantad talaga Aren't lahat. you sexy? Oo. Natatakot na ako may mga malantad talaga. Oo, so... Hindi, nagkakitaan naman na tayo ng private part. Alam mo sabi ko. Oo, totoo yan. Pero excited. Super excited ako. Yeah. Kinakabahan din kahit papano. Yan. Ako yung kinakabahan. Bakit? Kasi ano ba yung ilalabas ko dito? Kasi to be honest, wala naman akong alam sa personal life mo masyado. Ay, Di ba? salamat. Wala. Oo. Pero I'll try my best na mag-share ka sa amin ng bukod dun sa alam namin sa radyo. Ito na nga, paano ka naging influencer? Hindi ko talaga to ina-expect ever since I could remember. Pero trying hard na talaga ako maging public figure. I always like look at the mirror, tapos umaarte-arte ako. Parang feeling ko, gusto ko yung nasa harap ako ng crowd. Pero never in my wildest imagination talaga na mapupunta ako sa content creation. So, Konyo Bicolano, nag-start lang siya sa inuman eh. Sa inuman, tapos hindi ko alam na nakakatawa for all the Bicolanos yung weakness ko sa pagsasalita. I can't speak well ng Bicol eh. Kent. Kahit Bicolano ako, hindi ko kaya mag-straight na Bicol. Pero dun ka lumaki. Doon ako lumaki. Why? Kasi- Why hindi ka fluent? Eto na nga, kasi Tagalog speaking town yung kinalakan ko sa Okay. Bicol. Which is where? Daet, Camarines Norte. Daet. So hindi alam ng mga taga Bicol or majority ng mga taga Bicol na may Tagalog speaking town. Kapitbahay kasi namin ng Quezon Province. Okay, near sa Tagalog. Oo. Like near naman sa within. Yes, super lapit talaga and all. Sometimes. Okay, go. Kano, Okay. tapos, kapag nagiinuman kami, I always crack a joke about that, na parang kapag binimix yung Tagalog, Bicol, English, so nakakatawa na pala pala yun para sa kanila. Tapos one time, binidyo ko, tapos pumutok siya. Tapos nagtuloy-tuloy na doon. Sinakyan ko na lang siya. Sinakyan namin siya ng mga friends ko. And then up until I believe now, yung pagputok na yung trending pandemic to, 'di ba? it's really weird kasi tapos na yung pandemic during that time eh. Pumutok pa siya. Pumutok pa siya. Tapos sinundan lang namin ng sinundan. Na konyo, na Oo. kumakain Hindi ka ko pa nga ng- alam na Konyo Bicolano na yung tawag Ano sa ba yung name mo nun sa... John Gregory Stephen Smith Towers, Araneta. Yun na talaga? Hindi, joke lang. Bobo. Naniwala naman si Nasa Tama. ano ko lang yun, nasa profile ko lang. Personal profile lang yun. Tapos okay. biglang we created the page Oo. na migrate namin dun yung tao. So, nakitaan namin ng possibility na parang, Who's namin? Namin kasi it's a team. Okay. So, meron akong set of friends. Biktima kasi ako ng depression nung pandemic. And I have, dito ako nagtatrabaho sa Maynila for quite some time. Like mga 8 years na nasa corporate. And then, suddenly, na-hit ako ng depression and I have to go home para to reconnect, to also heal. And then, isa sa mga healing ko, isa sa mga pagpapagaling ko doon is to reconnect with my friends, umiinom talaga and all. Hanggang sa nung pumutok yung video, itong set of friends ko, nakasama ko sa healing ko, sa inuman ko and all, we decided na ituloy-tuloy yung content creation namin. So, iba-iba yung background namin. May teacher. Ako nasa corporate, nasa HR. Meron ding nasa entertainment. May nasa gobyerno. But all of us, we are interconnected with one goal, to entertain people. Yep. Yun. So, same humor kayo? Hindi rin eh. Hindi rin eh. Kanya-kanyang creativity Oo, to. yung manager ko nga, yung previous manager ko, Oo. inisyu nga ako about sa pera. Ayun, naghiwa-hiwalay din kami. Oh my God. Alam niya yan. Oo, hello sa'yo. Wow, shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo. Kaya ngayon, iba na rin Oo. yung nag-handle sa akin, iba na yung branding ng Oo, Konyo oo, Bicolano. You know, shit happens. But I remember yung video na nakita ko sa'yo, yung kumakain ka ng street foods street Yun foods. Yun yung feeling ko first. Hindi ko alam kung yun nga, pero yun yung dumaan sa newsfeed ko. Na Correct. siya, okay. correct. Oo. I know Pangit ko him. nun, sobra. As in, Girl, like, syempre salamat Doc ibang-iba. tayo. Salamat Doc talaga. Bakit ba? Doc Oo. Jade, kada clinic. Doc Sid, thank you so much.
Hindi, totoo yan. Pero, during that time, nung ginagawa namin yon, I really don't have any idea at all kung paano siya gagawin, kung ano yung structure. Wala, sabi lang sa akin ng friends ko, katulad ng instruction mo sa akin, kung ano yung ginagawa natin sa lobby, gawin mo lang, tapos we'll capture it. Ganun lang siya. And I think yun nga yung siguro Doon yung na-capture. ginawa sa Camsur? Sa Cam Norte, sa Ay, Bicol. Cam Norte pala. Oo. Cam Norte. Oh, hindi ka pa ba nakakapunta sa amin? Nakapunta na ako, Bicol. Ang pagkakaalala ko sa Daet ay malamig ba sa Daet? Hindi. Mapayat yung mga tao mali. doon. Mahilig mag-diet eh. Ay. Mahilig sila mag-diet. Okay. Maraming beach sa amin. Maraming mga beaches. Ganon. Maraming hot na tao. Pangit kasing memories ko sa Bicol eh. Talaga Ex ko ba? yung May ex ka kasama ba? ko. Oo. May ex naman ako, isa. Bicolano din? Hindi. Ako nagbayad ng tour. Bobo, sinishare. Magkano? Pwede ba singili? 8K. Uy, mahal din yun diba? Mahal din yun. Pati tubig ako. Ganon kapag nagmamahal. Oo, mahal. Nagbibigay Nabulag talaga eh. tayo. Pero syempre, singil-singil. Totoo? Hindi, charot. So, yun na nga. So, kaya parang, nagpunta ka na ba? Oo. Parang, na-associate ko kasi siya sa ex ko. So, Sabi ko. anyway, Sana hindi siya importante. ako. Ang dami mo ng airtime. Oh. Tangin ng tong. Hindi, pero sana, since mag-friends na Balik. tayo, ma-de-associate mo na yun. Correct, Maging iba na yung Bicol. Nagsama na para ako. sa'yo. Mm-mm. Sama ka. Go ba? Alam mo na. Hindi, friendly kasi mga kaibigan natin. Pero yung napanood kita, Broski. Tapos, What was your reaction no nung napanood mo ako? ang saya kasi panoorin na Konyo nag-fishball eh. Like, tapos ang slang mo kasi. Pero yung ano mo, yung dila mo sa pagiging fluent sa English, ganyan ka na yan simula bata ka? Hindi talaga Kasi ako yung dila mo- mahilig gumamit ng dila. Kamay. Hindi talaga. Kamay. Hindi ko rin alam. Siguro, eto naniniwala Pero ako. tingin ko nag-excel ka kasi sa pag-aaral mo, kaya yung Hindi mga nga- enunciation Hindi nga ako hindi rin. best in hindi ako best in English. Best in uniform. Yan. Oh, best Ganun in lang. I love dressing pambababae, up, yun wag lang. ako. Hindi, pero siguro naapektuhan lang din yung pagsasalita ko talaga sa experience na meron ako. Bago kasi dito sa content creation, I have to work sa corporate muna. Doon may mga legit talagang konyo. So, syempre, ako naman, as a Parang people... may mga ganon. As a people pleaser, you Kasi have nga to... ano siya, sa HR ka, diba? Oo. So, kailangan mong makipagplastikan din. Specifically, anong trabaho mo before sa HR? Nasa learning and development ako. Nagtitraining ka? Nagtitraining. Uy, Ang nakakamit siya ng mga specialization ko, gandang adult. babae. Adult. Mga adult learning. Yan yung specialization. Bata mo pa, tapos tinuturuan, di ba? Oh, iba magturo ang bata based on my experience. Yes. Masarap magturo Pero ang bata. ang impression mo sa akin, pagdating mo dito, yung enunciation mo talaga, pag-i-English mo, ang ganda Talaga talaga. ba? Oo. Di ko Clear ka alam. magsalita. Kaya biglang adjure. Okay na eh. Yung pag-DJ. Yeah. Paano? So, hindi ko alam kung you'll take this one as a negative thing or Sa what. akin, positive yan. Positive siya for sure. Hindi ko talaga siya pinangarap na maging DJ. Pero nasa pipeline ko siya. Gusto ko talagang ma-involve sa media. I don't know what happened. Bakit ako din napunta dito. Basta alam ko, tinawagan ako ng Love Radio to try this one. And I've always been a fan ng conversation. Gustong-gusto ko yung nakikipag-converse. Yeah, I see it. And sa iba't ibang tao, marami akong natututunan. Tapos, ayun, napunta ako dito. Tsaka napansin ko, broski, to cut you. Kapag mayroon tayong conversation, alam ko marami kang inputs na pag yung input mo ginto. Pag sa Grabe mga naman yung meetings ginto. natin, brainstorming na, ginto. Pero listener ka din. Oo naman. Pag nakinig ka, namumulot ka talaga, okay, yes, Tagalog na Yes. lang. Alam mo ba, isa sa mga... Yun yung gusto ko sa'yo. Alam ko matalino ka, pero... Hindi naman. Ha? Ikaw talaga matalino, Hindi. Did. Huwag na tayo magputang inan to. Dito parang bolan. Matalino ka, pero nakita ko siya, all ears ka kapag may nagsasalita and pumupulot ka ng... Alam mo na yung taong yung may sinasabi na siyang importante. Good. That's Okay. very important. I grew up in a big family. Bunso ako, ganon. Pero hindi kami yung bida sa pamilya, sa buong pamilya, sa family tree Sino namin. bida? Yung mga mukhang mangga.
sa family tree, Ah. merong pinakamayaman, pinakamagaling. Kami hindi kami doon. Yung family namin hindi doon. Tapos nasasad ako kasi ever since kapag naalala ko, hindi talaga kami pinapakinggan. Hindi pinapakinggan yung mama ko, hindi pinapakinggan yung papa ko. Hindi kami So, walang say kayo. Oo, walang say because you're just this. Hindi kayo yung pinaka. Tapos siguro na-develop din yung ganun sa akin na parang ang sakit kaya kapag hindi ka man lang pinapakinggan, hindi ka man lang binibigyan ng space. Tapos when we created Konyo Bicolano, isa yun sa mga naging vision namin. We wanted to entertain people. I wanted to entertain people. I wanted to speak. But at the same time, it should also be a platform na para mapakinggan ka ng ibang tao. Kaya yung mga contents ko are based doon sa mga napapakinggan kong kwento. Yun. Which is very important. Yep. Kailangan natin yan ngayon, yung nakikinig talaga So sa ano atin. to aligned to sa mga vision mo, itong media, pagiging DJ. Oo, aligned siya. Tapos sa sa mga flaws na meron sa buhay ko din. Tsaka mas marami kang dito, magiging chicks. Charot. Uy, hindi. Uy, no. Konti lang. Hindi. Oo. Marami akong matututunan for sure. Pero yung, nung growing up, mayaman kayo. Hindi. Sabi ko nga sa'yo, hindi kami yung pinaka. Name it na hindi pinaka. Even sa... Pero anong itsura ni Broski nung elementary? Ikaw ba yung nasa top 10, ganyan, tapos na bagong shoes tuwing Pasko? Sige, describe mo ka. Bago naman yung bago naman lagi yung suot ko tuwing Pasko because ginagapang naman siya ng mga magulang ko. Pero hanggang dun lang kasi alam ng mga magulang ko ako yung pinakapatpatin sa school. Ako yung pinakamaliit lagi sa school. Tapos I also Lampayatot ka. Lampayatot. Ang tawag nga nila sa akin ay naalala kong butike. Butike. Kasi kapag Pero okay lang sa'yo. Siyempre nung una hindi, up until now hindi. Sabi ko kinuklose ko nga yung pores ko, butiki pa rin tawag siya sa akin. Masakit siya, but as time goes by, siyempre nanonormalize siya sa akin. Tapos nung nag-aaral din ako, growing up, hindi rin ako madalas nakakasama sa mga kaibigan ko because sila sobrang active sa probinsya, umaakyat ng puno ng guava, ng nyog. Ako, isang hangin mo lang, syempre. Oo nga, isang ubo mo lang, wala wala na ka talaga. na. So, gustuhin ko man, lagi akong nahuhuli. So, ang sabi ng mga kalaro ko, wag na lang, lagi ka namang late Ganun. Sa school din, nung... Sakitin ka ba? Oo. Super sakitin ako. Kasi sabi ko sa'yo, di ba, Broski, kumain ka ng gulay. Lagi mo kasi ay magulay. Why eat Sabi niya, di kumakain kami chichirya kahapon. Sabi ko, Broski, maggulay ka nga. Sabi niya, bakit potato yan? Totoo. May herbs and spices. Andun yung herbs. Ipupus niya talaga yun. Diba? French fries. Diba? Mga chips. Potato yun. Potato. Diba? At least, kumakain ka pa rin ng gulay. Pero naman mukhang healthy ka naman Tsaka, yes, oo naman. Tsaka never pa kita narinig na parang 1 linggo ka absent dahil sa sakit. Mas sakitin pa nga ako sa'yo Ako pa yung talaga? palagulay Yan sinasabi ko sa inyo. Kaya huwag kayong kumain ng gulay. Pareha din mangyayari sa inyo So yun, Diba? anong course mo ng college? Communication arts. Kaya. Communication arts. Pero pangarap kong maging animator. Pero connected din naman. Mahal kasi yun. And during that time, magkasabay kami nung kuya ko. Nasa engineering siya. So, medyo mahal yun. Hindi ako sabi nung nanay ko nakiusap sa akin, huwag mo na munang i-take yung DIA, Digital Illustration Animation. Balikan mo na lang kapag tapos na yung kuya mo. So, nag-com arts ako. Malapit din naman Hanggang sa na-in love naman ako sa com arts. So, in short, si Broski, isa siyang masunuring anak o sumababa yung loob mo na magko-com arts ako, hindi ako mag-animation kinemerut? Mama's boy talaga ako. Kapag yung nanay ko yung nakiusap, whatever it is, kahit nung bata pa ako, oo na ako agad dyan. Makananay ka. Makananay talaga ako. Naging single mom si mama ko because naging excited lang si papa na sumama kay Jesus. Pero yun kasi nakita ko yung struggle nung nanay ko na parang ayaw niyang iparamdam sa amin na mahirap na. Gets mo siya? Parang, yap. Kaya pa to, natin, kaya pa sige, to. let's buy this one. Walang nagbago yap. kahit wala na si papa mo. So, ramdam ko yun. And during that time, I choose to obey her. Mag-lip tint lang ako. Ay. Matla ego. I choose to obey her. Kasi alam ko yung hirap Alam ko yung hirap. So masunurin na anak si Broski. Hanggang ngayon?
Ngayon, syempre, wala na si Mama. Ayaw nga Takot pala. kong nandito. Sorry. Sa likod mo siya. Oh my God, no. Feeling ko naman, masunurin pa rin ako. I can imagine how painful it was kasi, di ba? It is really. Since makananay ka, di ba? Oo. Naka-move on ka. Hindi. Never, lagi kong dinadasal yan. Lord, kung may specific timeline ang pag-move on, please give it to Or me. yung pain. Or yung pain. Maalis. Oo, maalis. Pero, alam mo, nung nawala yung nanay ko, she was my world eh. Siya lang talagang nakakaintindi sa akin. Siya yung nakakaintindi, siya yung nakikinig sa akin. Naniniwala sa vision na meron talaga ako, sa pangarap na meron ako, sa capabilities na meron ako. Nung nawala siya, it feels like, wala na akong mundo. And yung pain na yun, up until now, nandito pa rin. Same pa rin yung level ng pain, nasanay lang ako. So, namamanhid ka na lang. Tapos pumipitik siya eh. May Pumipitik relapse siya. ka? Oo. Ano Lalo na naman? kapag months. Oo. Kapag birthday ko, birthday ng Occasion. mama ko, mga occasions. Milestone sa buhay ko, laging may pitik yun. Kaya sa lahat ng okasyon ng buhay ko, milestones ng buhay ko, I always have like a black wallet. Yung wallet na yun, nandito siya actually. Para? To always, kasi promise ko sa kanya, sa lahat ng milestone sa buhay ko, kasama lagi siya. So, nandito lagi yung mama ko. Sa lahat yan. Kita natin sa cam. Walang pera yan Uy, mama lang eh. Yan. Kamukha mo, mama. Hi, mama. Ako ang relapse ko sa sasakyan. Relapse ko. Minsan sa programa, alam yun ni Boyet, pag yung drama namin ni Uncle ay about sa parents, yan. Wala na. Hanggang hapon ako iiyak ng iiyak. Bigat, kay no? tatay, oo. Tama ka, walang makaka-move on. Nasasanay lang nandun yung pain. Pero isang pindot mo ng button. No. Kaya, alam mo, tita, medyo nababad trip ako sa mga tao. Like, nasasabi ko talaga minsan, what the fuck? Kapag minsan nagko-comment sila sa akin, na parang, ang tagal-tagal nang nawala ni tita. Ang tagal-tagal nang nawala nung nanay mo. It was 10 years ago. Hindi ka pa ba nakaka-move on? Alam mo, gusto kong magmura talaga sa kanila na, kung may gamot lang, gaano man yan kamahal, bibilhin ko yan para mawala na, para wala ng pitik. But it's always there eh. It's always been there. Kaya, ayun, Ba't sana. ba't ba sila mamamakialam? Magulang natin, di ba? Kaya nga, di ba? Oo nga, ba't kayo nakikialam? Gigigil ako sa inyo. Totoo. Broski, may Tita Max confession tayo. Yan sinasabi ko sa iyo eh. Hello, Tita Max. Lumaki po akong laging galit si mama sa akin. Bata pa lang ako, minumura niya na ako. Kaya parang manhid na ako hanggang ngayon. Akala ko po pag nag-work na ako at nakakatulong na ako sa kanila ni Papa, magbabago yun. At kahit 3K na lang natitira sa akin per sweldo, minumura pa rin ako hanggang ngayon. At ayaw niya pa rin akong payagang mag-boyfriend. Kasi baka ibigay ko lang daw yung sweldo ko sa boyfriend ko. 34 years old na po ako at natatakot pa rin ako sa kanya. Magbabago pa kaya si Mama? Love, Leia. Medyo mabigat yun. Kasi alam mo, ini-expect ko sa lahat ng nanay, loving, caring, always unconditional yung pagmamahal, hindi mapanghangad. 'Di ba? And sino ba yan? Si Leia. Si Leia. Halika dito. Ilang taon na si Leia? Rose, kaya napaka-babaero mo. Tapos si third day. Kasi malay mo bata pa. Di kasi malay mo bata pa. Kailangan ng 34 guidance. nga eh. Ay, pwede. Masteral kali ka. Ngayon Pero hindi, di ba? Pareho tayo. Kasi pareho tayo ng experiences sa nanay natin na caring, loving, unconditional magmahal. Pero yung ganito makarinig, hindi natin alam gagawin natin. Yes, totoo yan. Honestly speaking, kapag may mga ganitong klaseng confession, kapag may mga ganitong klaseng experience yung mga tao sa paligid mo, tapos ikaw kasi broski, maswerte ka, may ganyan kang nanay. Hindi mo alam, ito yung pinagdaanan ko. And as time goes by, na-realize ko na ang mga nanay din talaga is like me. Tao din sila. They have flaws. They also have like, mga flaws, yung mga weaknesses and all. Tapos
parang nag-resonate sa akin dyan kung magbabago pa ba yung nanay mo. Ako, I always believe sa human race. Lagi akong naniniwala na may hope ang sangkatauhan. Okay. Cliché man siya lagi pakinggan or corny man siya, cheesy pakinggan para sa iba. I always have hope sa sangkatauhan. And nagsisimula kasi yan sa sarili natin. If we see like may pag-asa ako sa sarili ko, definitely, nararamdaman din yun ng ibang tao. So, I would say, hindi man ngayon, hindi natin alam, katulad ng pag-move on natin, hindi natin alam kung kailan tayo makaka-move on. But for sure, yung pagbabago na yan sa parent ni Leia, sa nanay ni Leia, it will come. It will come. Naniniwala ka ba sa miracle? Yeah, of course. Every day, feeling ko sa buhay ko, sa dami ng mali ko kay Lord, miracle, maiiyak ako. Alam, bakit ako naiiyak? Diba? Kasi miracles Kasi, do happen. oo, kasi feeling ko, hindi ako deserving ng blessings. Pero, di ba, miracle everyday na may mga surprises, life surprises, may mga blessing na tao binibigay sa'yo. So, for me, everyday is a miracle. Diba? And, oo, kasi yung napakaganda niya na yung parang everyday, laging may milagro. Because if we look at it dun sa confession ni Leia na yan, makikita mo lagi na nakasentro yun sa ugali ng nanay niya, magbabago pa kaya siya, without even asking, ano kaya yung pinagdadaanan nito bilang babae? Ano kaya yung pinagdadaanan ni nanay bilang tao? Because ang nakakasad na part, Broski, yung nanay dapat umintindi, pero this time, anak yung iintindi. Sige, baka hindi na talaga magbabago si mama, ako na lang mag-a-adjust. Yeah. Siguro hindi niya naranasang maging bata, no, na inaalagaan ng mama. Yeah. Minamura na lang. Possible. Possible yun. And hindi ko alam hindi ko alam, pero makapangyarihan talaga yung love. Makapangyarihan yung pag-ibig. Hindi ko alam kung saan mo makukuha, mararamdaman yung pag-ibig na yun. But always have like an open heart lang. Wag sanang mag-close yung heart mo because of that certain experience na meron ka sa nanay mo. But totoo, nakakasad na may mga ganitong klaseng nanay. Sana na-experience niyo kung gaano kasarap mayakap ng nanay. Mapagluto. O maipagluto. Maalagaan pag may sakit. Correct. Tapos, yun na lang mura, Broski. Hindi ko ma-imagine na, di ba kasi tayo siguro di natin naranasan mamura ng nanay. Siguro galit, palo. Pero yung mura, ibang level. Ibang level yun. Yun yung tumatagos. Di ba? Hindi mo makakalimutan talaga. Oo. And I think it's 2025 na eh. Medyo mas naging broad na yung usapan natin pagdating sa pamilya, pagdating sa roles. 'Di ba may yung mga nanay ngayon nagiging tatay na din. Mga tatay nagiging nanay na din. And I think parang it's really a call out din sa bawat isa sa atin to be more kind. Regardless of your role sa bahay, kung nanay or kung anak ka man, kung tatay ka man, because if we always like look at the world on a standard like, nanay, dapat ikaw yung umiintindi lagi. Tatay, ikaw lagi yung dapat nagaganito. We expect something na parang kapag hindi nila na-hit yung standards, magagalit tayo. We'll have that, resentment na hindi, di ba ang nanay dapat ganito? Example namin, kayo na pinag-aalaga diba? And I think it's also a form of blessing, yung nandun ka sa particular experience na yun, because you're able to appreciate life on a totally different perspective na hindi na-appreciate ng tulad ko na may okay na nanay. Diba? Siguro si Leia may strong woman siya, 'di ba, na hindi ako ganun, na nakuha niya sa experience na yun. And it's something magical. It's something miracle na hindi mo may explain na parang paano nangyari? Anong proseso meron yun? Paano kung kaya sa akin yun? Diba? Oo, 'di ba? Baka hindi natin kaya. Baka hindi, totoo 'yan. Baka wala tayo ngayon dito. Correct. 'Di ba? Napariwara na tayo. At sa mga sinabi mo na yun, na-realize ko ang strong naman ng kanyang mental health. Yeah. Totoo. Para mamura ka mula bata hanggang ngayon. At naisulat mo pa. Oo. Oo, 'di ba? Correct. Yung iba nun habang kino-confess mo yun, yung cellphone talaga nadudurog na. Tsaka yung galit mo, inang nanay ko to, 'di ba? Magmumura ka talaga. But you're strong. I think yung kung nasaan ka ngayon, kung paano mo naisulat yan, it's already a miracle na you're able to share it with us. Ibang level yung strength mo. Totoo.
Nakikita mo yon yung yung mga yung web na yan. Yan ka, Leia. Ito lang kami yung ingrowth. Totoo. Baka kasi kami nag-breakdown na kami. Ay, oo. O baka hindi, ako si Tanya Chinita, hindi siya si Broski. Totoo yan. Totoo. So, ibang level yung strength mo. Ang isa pang malungkot dyan, yung pag-heal mo ng childhood mo. Yes. Alam mo, it's something special sa akin, yung healing the inner child. Para sa iba kasi, kaartehan lang yun. Uy, pero sa mga pinagdadaanan, sa mga bata, sa mga tulad namin, sige, Leia, it's a milestone for us kapag na-heal yung inner child namin. Kasi malaki yung epekto nung nangyari sa amin sa past nung bata pa kami, sa kung paano kami mag-behave ngayon. Diba? May kilala nga ako Collector siya ng toys. Okay. Because na-deprive siya doon. So, ngayon niya hinihil ka yung ngayon inner niya child. hinihil yung inner child niya. And Ikaw, Broski, tingin mo, may hinihil ka ngayon? Oo. Na-deprive, In what way? Na-deprive ako sa paglalaro outside. Kaya mapapansin nyo, frustrated akong maging athlete, frustrated akong Singer. magtakbo, maging singer also. Hindi, bakit ang galing mo Okay. Na-deprive ako doon. Okay, Kasi, so totoo ba tong athlete? Kasi nung team building natin, super outfit ka. So, totoo to? I've always wanted to be a guy na laging Kasi nga lampayatot aktibo, ka, lampayatot. Broski. Tapos, I finally diba? get it. Lagi akong, kung lampayatot, butike, bading. Laging yun lang yung... Kasi long hair ka? Hindi, payat. Payat kasi. Hindi ko kaya makipagtakbo. Hindi kasi Lagi yung akong physique late. mo kasi. Lagi akong late. Tapos gustuhin ko man nun sumali sa swimming. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa katawan ko. There's something in my body. Baka lutang ka lang kasi. Ganun lang ako. There's something in my body na hindi ko kaya. Hindi ko alam. Oo nga, promise. Tapos, nagbabasketball. Saan na lahat papunta doon? Tapos pag nagbabasketball basketball. kami, ang tawag sa akin, turista. Bakit? Laging traveling. Hindi ko kasi alam. Okay, traveling na pala yun. Oo. Tapos, I've always wanted na maging active kasi sabi ko, dun lang ako mafe-feel belong. Kasi lahat ng circle ko, they're all active. Lahat, even my family noon, laging sinasabi noon, wag mo nang isama yan si Iggy Boy. Ako yun. Wag mo nang isama si Iggy Boy kasi hindi naman yan maglalaro. But in my mind, hindi pa, kaya ko po. Pero they mean well naman na hindi baka madapa lang yan. Ganun. So, kaya yun, trying hard akong maging atleta. Gets ko na, Broski. Kala ko hard. nagjo-joke-joke lang tayo, pero oh my God. Trying So, hard. bakit di mo try mag-golf? Tinry ko mag-golf. May Ikaw natamaan yung ako sa stick. noo. Pag ganun ko, laging may disaster. Oh. Laging may disaster na nangyayari. I think it's Promise. normal. Hindi matamaan sa noo. Okay, may amnesia na Ba't di siya. siya tumatabi? Charot. Ikaw yung stick. Oo, yan. Pwede. Ganun ako. Pero yun, kaya importante yung mga pinagdadaanan mo nung past mo, you acknowledge it diba? And it's okay. Yeah, it's to okay. heal your inner child. Yep, Kaya definitely. Leia, papayo tayo kay Leia. Kung darating yung time na nawala na yung hope na magbabago si mama, okay lang yun? That's okay. Okay lang mawala ng hope? Mhm. Normal yan Maiksi lang busy. Yung human limitation natin. Tama. So, okay lang. Tapos, malay mo dun sa pagsuko mo na, hindi na magbabago si mama. Saka merong miracle. Yes, oo. Hindi mo i-expect yan 'di ba? Minsan sa mga unexpected time pa ng buhay mo doon may turning point, 'di ba? Ayun, yung katulad yung sa atin, ikaw as Tita Max, 'di ba unexpected to, yung pagpasok ko sa radyo, it's really unexpected. Correct. 'Di ba? And if you think, Leia, ito yung pinaka-sad part. If you think, Leia, na hindi na talaga magbabago yung nanay mo at dumating sa point na kailangan ninyong mag-part ways, I think it's okay. Yeah. Because ang pagiging nanay, again, pwede mo yan makita at maramdaman sa iba. Sometimes, yung katotohanan ng buhay, pinakamasakit sa nakatotohanan, minsan yung pagmamahal na ina-expect natin sa pamilya Oh natin, my God. mararamdaman pa natin sa strangers, sa hindi natin Oh my kadugo. God. And that's okay. That's okay. Diba? Hugs, Leia. Ilang taong ka ulit? 30s? Mag-masters ka? 34. 34, kaya yan. And also, happy kami na ganyan, wala ka naisip na ganti. Oo. Yung pagmamahal, actually yung pagmamahal mo sa nanay mo, yung unconditional And make sure also na kapag naging nanay ka na, magsa-stop na sa'yo kung ano yung naranasan mo. Yun. Dapat diba? you stop the process. The generational curse or something. Yes. Yep. Generational gap.
Kailangan mo yan. Thank you, broski. Payo mo kay Leia. Leia, mag-masters ka. Masters what? Oh, mag-masters ka. Pondohan kita ng pag-aaral. Copy tayo. Broski, sobrang tanga mo. Bobo ka. That's okay. Kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon, it's valid. And it's really a good thing na hindi ka Rebellious? walang paghihigante sa puso mo. Correct. Because Leia, lagi mong tatandaan, nandyan ka ngayon. In the future, ikaw naman yung magiging nanay. Correct. So, I'm gonna ask yourself, ikaw ba, kung ano yung nararamdaman mo ngayon sa nanay mo, gusto mo rin bang maramdaman ng future na anak mo? Up to you. Ganda. So, broski, thank you so much. Sobrang nakaka-touch yung hindi ko ina-expect. So, ito yung level na hindi ko ina-expect na saan ko ba i-drive yung conversation with broski. Pero mo, Diba? Hindi matalino ka kasi. Hindi, mas matalino ka. Pangmalakasan ka. Ikaw yung HR Ito dyan eh. Ikaw yung lang ako. HR. Ha? Ikaw yung naka-white eh. Ikaw yung may salamin. Top 5 na! Are you excited? Ito, nakakatakot Tough, yan kasi mahirap. Okay, Tough. No pass. Walang pagpasa. Okay. Mama's boy or independent boy? Oh, mama's boy. Mama's boy. Ano, di ba marami nagsasabi, red flag yon? Tingin mo red flag ka? I don't As a think mas so. mama. I don't think so. I mean, feeling ko red flag in a sense na you are so dependent or you are so dependent sa nanay mo, decision mo, lahat ng mga decision mo sa buhay. But being a mama's boy, I look at it as a form of sensibility. It makes you grounded because ang lalaki, 'di ba, kapag sinabi mo lalaki, tough, 'di ba? Ito lang dapat yung decision ko, ako yung decision maker. But if you're a mama's boy, you're able to consider other genders. You're able to feel yung heart ng isang babae, ng nanay. Diba? And I think it's a green flag because ang lalaki can create para sa babae. And because you're a mama's boy, you're able to connect with many more women. I mean, with a girl. Hindi, ang red flag daw kasi sa mama's boy, kapag may problema kayo ng jowa mo, susumbong ka doon. Oo, susumbong. Well, depende sa inyo. Basta ako, I correct. look at it as a form of, sensibility. Ikaw, mama's boy, proud. Mama's boy. Okay. Mama's boy. Sweet talker o silent type? Dirty talker. Hindi, silent. Silent. Oo, gusto ko tahimik lang. Sa relationship? Parang, Hindi, gusto ko tahimik lang. Tahimik lang. Oo, kasi introvert talaga ako. Gusto ko ng tahimik lang. So, mas creative ka kapag ikaw lang? I think so. Me I think too. so. Same. Yeah. Weird, Ano no? bang sign mo? Ha? Anong sign mo? Language? Sign language. Sign. Scorpio. Scorpio. Ikaw ba? Pero outgoing with Scorpio, uncle. Ano ako? Rocky. Scorpio to Pisces na. Okay. Ganun siya. Transition. Okay. Top or bottom? Top. Hinihintay ni third yung sagot mo. Top ka. Top. Mas dominante ka. Ay, depende. Sa mood? Depende sa mood. Oo, depende sa mood. sa mood. Minsan gusto ko rin magpabebe. Oo, di ba? There are moments na gusto Botomesa mo din. Bursa pala. Diba? May mga moment na gano'n Oo, diba? Pagod. Pagod ka, tapos... ikaw mo na mag-drive. Ikaw na mag-drive. Foreplay o laban agad? Ay, foreplay. Talaga? Into foreplay? Foreplay. Gusto ko yung mga, na-stuck yung ring ko. Awkward naman. Si third, kinikilig. Gusto ko yung mga gantos na stuck. Sige, I'll help you. Oh my God. Hala, barado yung tubo na sa lababo yan. Tulungan kita. Ganyan. Ito, tutulungan kitang alisin yung bara. Parang ibang foreplay yun. Parang roleplay pala yun. Si Brownsky! Ni-reveal! Pero gusto ko yan, yung foreplay. So, hindi banat agad? Ayoko ng banat agad. Moments. Oo. Gusto mo hinubaran, ayaw mo ng hubad na? Hinubaran. In a relationship ba? Last na to. In a relationship ba si Broski ngayon? Ito pwede mag-pass. Oo. Pass. Okay, pass. Magagalit si Tin. Ha? Si Tin Rivera. Daming shoutout. Ay, nako, Tin. Sinasabi ko sa yung cookie mo. Kailangan matikman ni Boyet yan. Broski, sobrang idol talaga ko ito. Hindi kabisyo ako eh. Okay, sobrang kabisyo kita. Sige, i-push natin to. Hindi, mas idol kita. Sa wisdom mo. Sobra. Sinabi ko yun kay Ma'am Nicole dati, hindi ko maalala. Tsaka kay Uncle na, pag nagsasalita ka,
nakikinig talaga ako. Namumulot talaga ako. Thank you. So, ang babaero to pero namumulot. Ganon. Appreciate it. Ikaw din. Mas, Huwag mo nang mas ibalik. idol Ikaw kita. yung highlight. Mas Kahit idol di mo kita. ako papurihin. Alam mo yung mga guest ko dito, ganyan. Mas idol kita. Hindi, pag pinuri ko po, kasi hindi tayo sanay na nasa spotlight. Oo, eh. totoo yan. Diba? At pinagkaitan nga tayo ng kabataan Oh, may regalo ko sa'yo. Unbox Ay, ano to? mo. Unbox mo. Ay, nako. Tapos, Aray. baby wipes at pineapple juice. For what? Tingin For mo. play. For play. Pero Hindi, nag-try para ka na ano? yan. Nag-try Ha? ka na yan. Oo, many times. Effective. Feeling ko effective, pero sabi daw kasi nila, mas okay yung natural. Ibig sabihin, natural? kapag wala ka Natural talagang... smell? Kapag wala ka talagang bisyo, wala kang all. Okay. Clean living ka. Ano na siya, matamis na talaga. But this is good. Kung Oo. halimbawa galing ka sa inuman. Ayan. Basketball. Pwede yan. Or pagod na pagod ka. Ay nako, inumin mo to. Pero wag mong, walang water at asin ito lang. Pwede siya. Ano ba yung pinag-uusapan natin? Juice. Juice. Maging Oo healthy. nga. Okay. Effective siya Effective. sa healthy living bilang ikaw, di ba? O lampayatot. Totoo. Yung wipes. Bakit? Oo. Oo. Pero usually gumagamit ako yung dry. Yung dry lang nito. Yung dry lang nito. Dry lang. Na-dry. So, tissue. Tissue lang. Gumagamit ako nito pag sa Sa ibang car. lugar. Sa car. Sa car tissue lang din. Tissue lang Sa din. office. Sa ganyan. office. Sa Ito. mga surface, di ba? Na-try ko sa mall, fitting room. Ito. Ay, oo, yan? Oo. Tangina Pag mo white. sa fitting room. Fitting room. Ng MOA. Sa Zara. Ban ka na dyan, sige. Pero doon ako sa dry. Sa dry, sige. Di ba kakadidikit yun? Hindi, okay lang yun. It takes a lot of skills, confidence para hindi dumikit. Turo ng tutorial. Yes! Thank you, Broski! Love Thank you so it! much! Thank you so much. Paano ka namin mapapanood? Saan ka namin makakontakt pag gusto ka namin ma-invite? Oy, may OnlyFans ako. Itong ano? Pinapakita mo. Ito. Paa lang. Okay, pwede nyo ako mapanood, mapakinggan sa 90.7 Love Radio Manila. Kailan pa ba i-memorize yan? Basic. Alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa programang Dear Love. Pagkatapos lang ni Natanya at ni na Uncle Dagol. Every Sabado din, sa Sabadong Kulitan lang, 11 a.m. to 3 p.m. Sa mga socials ko rin, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, at Konyo Bicolano. Okay. Thank you, Broski. Thank you so Our much. talkerist and recording artist. Dati-rati, sabay Diba? pa natin. Diba? Thank you so much. Thank you! At isa na naman pong episode ang ating pinagsamahan at marami tayong natutunan, syempre, with Broski Konyo Bicolano. Huwag mo kalimutan i-share to sa iyong mga friends. At kapag natapos mo na yung episode, pa-share naman sa story mo para ano tawag doon? Ma-share. Para ma-share. Ma-reshare. Ma-reshare. At syempre, ito pa rin po ang inyong Tita Max, Tanya Chinita. At ito ang Usapang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya.
Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Okay na ako. There you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the
Yang Mara! Grabe, the love trap. Sorry, kailan po ulit? April... 24? Kasi we have to be complete. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman? Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if
pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yes, yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaya nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot!
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko!
Dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag na mong ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill? Yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ala, ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo.
Ano gusto mo? Hubad na, hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. Gag! Ay, yung magawa din sa'yo. Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano namula? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Nakatapos dyan sa gitna. Bakit mo inakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad, ay nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh, manyak mo itsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ano. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark?
Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May May step stroke. ang stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz.
Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman.
Mahal. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello. Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya, ha? Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong reto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga, eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing, eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ba ko? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.